Grabe yung tabako. Sa ano? 8 August? Adi mo upay. Sana all. Papasana all na la. Nasaya panayaw na kita. Pugi. Ito pati niya. Anak. Mau pa ipagpakuan din yung PhilHealth. Kontra na akong iba manan ako. Pwede hindi ka pagpakuan. Hatagig kasi ako. Kasama rin. Hatagig. Kasama rin yun. Kukuha ko pa rin niya ang pagpakulit. Ay, ging kuan ka dito yung barangay. Ginasis ka. Ha? Dito yung barangay. Sa bayan siya. Hindi, bariyo kami. Sa bayan niya. Saan yung bayan? Gamay. Gamay. Katarman. Northern Sama. Northern Sama ho. Doon mo. Oo, presento na. Nag-asawa sa kamatay. Oh. Rin ang ginggam. Oo, tulong sa bano. Uy, anong baray lang bigat ko eh. Galing mag-100. Oo. Kaulin, ano? Kung sa iya. Kahit di man liwat. Sa isa. Yun sa Manila, kaya sa namin hospital. Dito sa may kuwan. Halika pa sa Milas Piñas. Sa nanit bilang kuwan. Hospital. Manok baboy dyan lang gunisa. Bili na po kayo. Kaya sabi nyo, ang akong bugtuluhat, nagkasugat. PhilHealth talaga na akong gamit. Zero balance liwat. Inisan din na. Ay, hirota ito, hirota. Manok baboy dyan lang gunisa. Bili na po kayo, mga bossing. Ayaw sa akin. Manok baboy dyan, mga bossing. Order na kayo. Ay, di ate. $7.60. Hello. Sa inyo, bossing.
Manok baboy po. Magmanok baboy na kayo dyan. Bili na po. Manok baboy po. Bili na kayo. Pesta pala sa amin. Hello, mo pa'y na patron na iyo na tanan dida. Mo pa'y na patron. Ano ka na? Adi buihaw lagi hapon. Buihaw lagi hapon. Ano yung handa? Ano yung handa? Makikikaon ako. Alright. Kasi ko naganda. Ningalimot ako. Na patron nga yan dida. Ano yung giluluto? Ano yung giluluto, te? Ta patron lugon nag-hotcake. Malapit. Malapit na Harani na. Uy, magsigising naman kayo. Tinuti. Ha? Ano, te? Saan ko damon handa? Magmanok baboy na kayo dyan. Comment lang kayo dyan mga bossy. Ade, ante. Ate. Ate. Ade, ante. Manok baboy po dyan. Bili na kayo. Ade, ante. Maato ako ang luloko. Okay daw, okay daw. Natulunod na tabas. Nanluluto? Ang internet. Kay ano? Nanluloko. Parang sa internet. Mabulong labo. Ito din. Tapos, ang luloko na namang kuhan. Kasi naman kung
Oo, pero kami lang po nakabayad. Nasa rin ito ang attorney. Dapat yun ang ito. Parang yun ang tarangan pag narorupa. Manok baboy dyan. Langgunisa, bili na po kayo mga bossing. Pag-order na po ng labas. Kung saan po mamabayad. Pero na, Mag-comment kayo dyan. Mag-comment kayo dyan para shoutout po kayo. Oo. Nagsarayaw di ate? Oo, may doon yan. Hari na ano, may danaan tukar. Kada Valencia din Toronggon. Hindi ka na nakakasayaw. Kay ano? Hindi ka na lang ito kisikito. Ha? Balit halimusan na naging butangan ng asin. Nagkisi-kisi. Sana na, imagine na lang ari ka. Teo, baka din ko no. Sino ito? Ari Teo. Bio. Esos, direct maka na kay adak ka. Paslaanay kita, paslaanay kita. Sunod na lang. Pag-uli. Kaluuyan la. Nakano ka pa didayo? Kanina, Eranotto. Ay, Kuya Norman pala yan. Akala, Ito yung ani. akala ko naman hibiyo. Hala, Kuya. Kuya, kumusta? Ito. Adi, Ano yung signal? adi, nag-inuyag-uyag ako. Siya nga ni, nagtakorawara. Agi. Hiante unta karon kulit makaistorya ka. Nauban na tiyan na hiante akong kay pera nakabulan din. Sa nakabulan, ay duha ka bulan. Oo, ano. Ato na pang tawaran sa niya signal. Ato na pang sumala. Yung bibinantayan kuya kun online. Ko ba ay ante dire pa online simula lagi istorya kita. Ato nila. Ato na ako eh. Manok baboy po, bili na po kayo mga madam, sir. Asya na. Bilin na. Palit na. Tawag ini. Ayaw ko magpalit. Kay papos na ito. Kaloro. Manok bossing, bili na, mura lang. Manok baboy lang gunisa. Manok baboy lang gunisa. Di ate kaya baga igat-igat. Kapikat. Kita alatin ako. Pindayan na plato. Ada ba? Ano te? Di ba kaya ulit siya? Sino te? Ako natin ito yung maranida. Hi ate? Hi ate? Manok baboy po lang gunisa, bili na po kayo. Waray man. Waray man ate. Sana, oo. Sana all talaga may sarayaw di ka. Unta sunod baka ano na ako maka-attend ako kaluuyan. Nabatik lang lang pa doon yung talinga. Manlalagubugod man mga turonggod yan ah. Taga-Valencia. Sunod la kaluuyan. Hatagatog. Oo. Manok baboy kayo dyan, mga bossing.
Hay nadulin ako mga suki ini nga turong pa ada. Kakulop lugod na waray na akong manok man pati baboy. Sige pamili na waray na ano. Yan na lugod na kuan ba panunubalong ko na yun yung mga kuan mamarasin. Yan na lugod na may dasalin ako. Nagkawawara. Kakulop lugod. Sige pamili na waray na nga ni. Oh, manok baboy kayo dyan mga bossing, madam. Baboy lang ginisa, manok. Ay, syala-syala, ang ganda ng sasakyan. Ford Territory. Tinatawag, kinukontak ka ate ng ano mo? Malapit-lapit na. Kinukontak ka ng ano mo, agency mo? Kontak man. Aw. Amo nga nito nahulat ko. First week ko nung kami mag-deploy nga sa Manila. First week kami. O kaluuyan, igampo, pagkuan di dati, pagsimbati na igampo senior, santo niya senior Joseph, na madayong ka na, kaluuyan. Kaluuyan ang ta. Mayroon pa nga kahapon niya. Ano yung nangyari sa mata mo? Ano nangyari sa mata mo? Nasundot, nag-basketball na kami. Sana all. Nasundot na ganun. Ah, Si Ronnie yun, nagmamanok din dyan. nagmamanok doon sa dulo. Oo, nasundot. Hindi naman sinasadya. Ah, Okay na nga eh. grabe, yung pulang-pula, parang may dugo. Dugo talaga yan kasi yan yung ugat na tamaan. Hindi Hindi na lang wala pang medical. Gagi, mahigpit pa ng minigal ng ano si Mamaram Tago. Ba't may bili ka na kanin na? Te? Hindi kakain lang. Ano lang ako? Wala akong kasama. Ah, sige, Noy. Okay. Oo. Salamat. Ingat kayo dyan pa. Kumusta ako kay ante? Pati kang kuya. Iera na tanan dyan. Birthday man natin mailin. Manok baboy po bossing lang gunisa. Ah, sana all. Ingat dyan. Update lang pag adi ka Manila. Oo, sige. Salamat. Okay. I saw this product on the Tether website and I couldn't help but try it. This is a slow cold press juicer that allows it. Manok baboy dyan. Bili na kayo mga madam. Manok baboy po. Bili na. Your touch can turn the night to a dawn. With every smile, the emptiness is gone. Manok baboy po. Bili na kayo mga bossing. Langgonisa. Manok baboy langgonisa po.
till time stands still, till the heavens cease. With you, my love, I found my peace. Oh, my beloved, your touch can turn the night to a dawn. With every smile, the emptiness is gone. Even if the world should crumble and fall. Wala na lang nangyari. Ba't wala rin customer ko, guys? You are my only star, guiding me through darkness, no matter where we are. Ano ba to? Sa inyo, bossing, laman. Ilan, boss? Tira lang yung kanilang tanghali, boss. Magkano yun? Lahat? Hindi magkano yun? 340 po kilo. Karaywa yan, boss. Kanina lang. Mahal. Ride the city all late night, try to get me top down late night. I ain't gon' fight, one safe flight. That's how she don't like put my style, but I had to fresh like a model. Deal out the pop, break 'em down, let 'em wobble. Stay with the drip. You're my beautiful Ikit na. It's a juice. Manok po, bossing. Bilinam. Sa inyo, boss.
340 lang po ang kilo. Dito lang. Dito sa'yo. $122. Parang pa yan. Ano mo to? 139. Bossing. Kano ba yung sabi ko? 139. Nanay. Sa inyo, nay. Ay, madam. 11. Salamat. Ha? 190 isang kilo. Boss, baka maiwan. Thank you, boss. Wow, sana all. May partner. Rejoice na lang po na uwi. $40 lang po. Dalawa. 53. Thank you, madam. Sa inyo, bossing manok. Hawak mo ang brief, hawak mo ang brief. Manok dyan, bili na kayo mga madam. Bawas po. Pagkatapos nun, serious kami mag-ensayo with the band or -1. Paglabas namin ng duet, hindi na ako makakanta. Patay na ako ng tawa kasi iba-iba ang ginagawa eh. Tapos ano ba kung kwento?
Kung akala mo proteksyon ng evil eye at mga alting-alting, nagkakamali ka. Dahil the more na ginagamit mo ito, the more na mas mapapahamak ang buhay mo. Ano? Panoorin mo ito. Ka-curious, isa pa sa mga katanungan ng mga kapatid natin. Kung totoo ba ang evil eye? May kapangyarihan ba ang mga bracelet na asol? Proteksyon ba ito o kasalanan sa Diyos? Kung mapapansin pa natin, may mga ginagamit pa mga kapatid natin ng mga porcelas na kulay asol, may mga kwintas na may mata, may mga ating-ating na sinasabing tungkol ka at baka may pinagkakita ng proteksyon daw ito. Pero sa likod pa ng magandang sa likod pa ng nakakakit na aesthetic, sa likod pa ng viral post na nagsasabing pangtaboy daw ng malas, may isa pong katotohanan po na hindi iniisip ng karamihan. Ang ginagamit mo para proteksyonan ang sarili mo, iyon pala ang mismong dahilan ng kapahamakan mo. Ang inyong araw nga po ipupunyag po natin ito, ang mga spiritual mechanism kung paano ito nangyayari. No, sa panahon nga po ng mga ancient Middle East, ang evil eye po ay konektado sa pagan gods, mga fertility deities, jinn, babailang rituals, offerings sa mga Diyos-Diyosan, occult ceremonies. Hindi po ito tradisyong Kristiyano. Hindi ito maaaring sabihin na pwede naman gamitin kasi harmless naman. Ang bawat anting-anting po at low culture ay may pinanggalingang espiritu at hindi po iyon ang Espiritu Santo. At tandaan po natin ito, ang kaaway ay hindi laging nagpapakita bilang halimaw. Kadalasan nagpapakita ito bilang proteksyon. Pero paano ka nahuhuli ng demonyo sa proteksyon na ito? Una sa mga paraan nila, false security. Kapag umaasa ka sa bracelet o anting-anting, parang sinasabing hindi mo kailangan ng Diyos. Si porcelas muna ang kakampi mo ngayon. Hindi mo po binibigkas pero ginagawa mo sa pamagitan po ng paggamit ng mga kagamitang ito. At sa spiritual realm, ang pananampalataya po hindi lang salita. Kung ano ang iyong pinagkakatiwalaan, iyon po ang iyong kinikilala ng Diyos. Kaya kapag umaasa ka sa amulet, ginagawa mo itong functional idol. Follow sa mekanismo ng diablo is spiritual open door. Hindi po ito psychological, hindi rin po ito superstition. Ito po ay legal entry. Ganito po sinasabi ng mga exorcist. Once you use an occult object, you grant a demon a legal right to control Manok baboy po, bili na kayo. sa spiritual world ay nagpiprint ka pa lang ng kontrata na nagsasabing Hi, Kilot! Kunti na lang yung ano nila galing naman Luna, gusto yung malapit sa akin dyan? Ha? Bali. Yung dito? Oo, yan na lang. Mami, Hirap pa. Mami, gusto yung malaya? Hindi pa natin madaling asawa. Ha? Madaling asawa. Gag. Ngayon, natatawa sa akin mga taga-palingki, Oo, mga negosyante doon. Diyos ko, wala kang pahinga pag gagaling mo sa barko, nangatulong ka. Tapos na ngayon, nagdinegosyo ka na. Nasa abroad si dati? Ha? Nasa abroad ka? Oo. Bibi namin na yan! Bibi namin na yan! Gala-gala eh. Gagala-gala siya. Diyan ko na din kumakain. Diyan ko na din kumakain. Oo, minsan pag tinatamad ako magsaing, nabili na lang ako ng sandwich. Kaya, Ah, hinatid na lang nila yung family mo? hindi. Sasaing ko lang.
kanin dyan. Hindi ka naman nagluluto. Tapos, kumukuha ka na lang ng ano mo doon, karne mo doon. Oo, Or hinatid lang nila dito. napunta ko na sa ito. Ang gara naman ito, dito lang yung kinuha. Ha? Dito lang yung kinuha, sa ano? Hindi lang yung dalawang taas. Hindi natin ko yan. Ang baby namin. Lang ganito. Hindi yan o, hinati ko. Ah, Buo pa yan, ginanyan ko lang. akala ko. Ano? Anong baboy po? Ay, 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 ay. Tawagin natin yung customer natin. Nasaan na kayo? Nasaan na kayo namimili? Ang ano Subject to untouched my life. Ganyan po ang nangyayari. Kaya marami po ang gumagamit nito na nakakaranas po ng insomnia, unexpected anxiety, nightmares, bad luck stirring, sudden financial collapse, away sa pamilya, depression, obsessive Manok madam, langgunisa, baboy. Hindi po dahil sa malas. 340 lang. Ito na lang, tira lang kanya tanghali. The divine protection. Narinig mo na ba sinasabi sa Psalms 91? He will command Busin mo na yan. angels to guard you. Pero dahil po sa amin, 88 pa lang to eh. itinuturo mo ngayon sa iyong guardian Thank you, angel Lord. na huwag ka muna. Oh, 13. May mas magaling kaysa sa'yo. Yung parcelas mo, yung 143. At gaya pa ng batas ng langit, hindi pipilitin ng Diyos ang proteksyon Ba't na yun, te? Kung mas pinipili mo ang proteksyon ng pagan religion, sige na. wala po yan. Ano yan ang sinasabi ng Biblia? Tungkol dito. Wala na pong pasikot-sikot ang Diyos dito. Walang gray area. Wala pong depende sa intensyon. Kapag sinabi niyang iwan ba to? bawal ang okol, Bossing mo bawal na. talaga. Tuldok po yan. Una, bawal po ang anumang uri ng charm. Mas malalim pang paliwanag. In Deuteronomy 18 verse 10 to 12, sinasabi dito, anyone who practices omens, divination, sorcery, is detestable to the Lord. Pansinin niyo po ito, hindi lamang sorcery ang pinanggit, hindi lamang divination, kundi pati ang omens, mga bagay na ginagamit upang malaman, ilayo, o baguhin ang kapalaran. Ang omens po ay ang anumang object na may kinalaman sa mystical protection. Kaya lahat po ng modern versions ng pangontra ay pasok po sa kategoryang ipinagbabawal ng Diyos. Ang evil eye bracelet, ang hell sa hand, ang luck pendants, ang moonstar talismans, third eye necklace, prosperity crystals, amulet na may incantation, power bracelets, feng shui charms, zodiac protection items. Nagsimula po ito sa paganismo, hindi po sa Judeo-Christian faith. At tandaan niyo po ito, kapag sinasabi po ng Diyos na detestable, hindi pa ibig sabihin na medyo masama lang, kundi kasuklam-suklam. Isa pong bagay na may espiritong laban sa kanya talaga. Hindi po pwedeng sabihin na
Design lang naman yan eh. Fashion lang naman yan eh. Wala naman akong masamang intensyon. Hindi po intensyon ang problema dito. Ano pong problema? Ang pinagpulan. At alam naman natin na hindi yan galing sa Diyos. Pangalawa po, bawal po ang anumang protection object. In Leviticus 19 verse 31, sinasabi dito, do not turn to mediums or seek omens. Manok po, bossing. Bili na kayo. Wala po ng protection, kapalaran, May kulat na yan. hindi po galing sa Diyos, kundi galing po sa spiritual forces. Yes. So ano po ibig sabihin nito sa modernong panahon? Ang evil eye ay isa pa ring omen object. Ang anting-anting, ganoon pa rin. Ang haba ay isa ring omen object. Ang agimat at anumang pangontra ay omen object. Kaya magandang araw sa inyong lahat. Ako si Manny Pacquiao. Tambay lang daw sila. Ang daming proud tambay. Mga inutil. Magpain kayo, kaya ako patita. Mga inutil, ano gagawin na? Tambay lang daw sila. Ang daming proud tambay. Mga inutil. Magpain kayo, kaya ako patita. Mga inutil, ano gagawin na? Tambay lang daw sila. Ang daming proud tambay. Mga inutil. Manok baboy po. Magpain kayo, kaya ako patita. Sa mga parents dyan na may anak na Hoy! Mimi, kulat niyan. Gabi na sa galaan pa rin. Ha? Oo nga eh. Manok lang ko ni isa dyan. Bili na kayo mga botsing. Manok lang gunitsa dyan. So ayan guys, thank you so much. Nasaan? Ano itsura? Yung nakadress ka ng orit. Manok bossing. Sabi talaga sa ano ba? Oo, sa amin na. Amo nito? Oo. Talaga? Maganda? 10,000.
Hindi makadasal Thailand sa magano. Mabukas na. Ngayon, hatid niya yan. Ngayon? Kaya nagligpit siya. Asan na yung mga damit niya? Ayan o. At pinaalis na siya? Hindi, siya mismo. Mura na kasi 6,000. Wala nang 6,000 ngayon. Wala lang. Mayroon ito dito, katulong Hindi, ano, 7 na. 7,000. 7 na. Sabi na. All around nga din daw siya. Pero okay lang naman daw. Pero mabait naman. Ano mabait ka dyan? Napakagaya ng matanda dyan ng bahay. Kaya niya yan. Ganyan talaga pag nag-unap ka ng trabaho. Mababa lang tayo. Hindi tayo ang kailangan. Nataasan ka. Yan dati yung mga sahod niya. Sahod sa palengke. Kahit sahod ko din dati ganyan. Ano, Dito sa malamig Jeff. kataas ba?